Kaandar na ba? Ano ba ang vlog mo, Boss Lex? Ito lang. Kung maingay, ang ingay mo naman eh. Cellphone lang. Hawa ka. Naglutuin muna lang. Ayos ba, Bobby? Ayos po. Thank you mga boss. Yung drag bike ito. Ito yung chill ride bike ko yan. Kulang pa na ano eh, smiley na ilaw. Yung isa lalighten ko yan kasi mabigat din. Ito. Ayusin pa yan, may crack. May crack dito yo. Okay. Nakasetup na yung degree wheel ko dito sa makina ng Mio 160cc. Ayan, nakakuha ko na yung top dead center. Maatras lang eh. Pag ganyan ko, top dead center, pag binitawan, maatras. Ito yung mga cams na testingin ko. Ang nakakabit ngayon yung cams ng dating drag bike namin. Okay. Kunin ko yung cam profile ha. Okay, dahil nakuha ko na yung mga data, ipa-plot ko yan sa computer, sa Excel. Tapos gagamitan ko ng cam calculator. Makukuha yung loop separation angle, yung overlap, cam duration, mga ganyan. At based on, mayroon na tayong idea kung anong pipili nating cams. At saka kung paano natin gagawin yung kailangang design ng dome ng piston based sa calculated compression ratio. So yun lang. Hindi naman ibig sabihin nun eh matulin yung motor. At least meron na tayong idea kung paano siya tutulin. Kung kulang pa, hanap pa tayong ibang cams kasi yan lang cams ko eh. Kaya baka naman yung mga nilagay ng cams dyan na meron kayong malakas pa-testing naman. Okay, balikan kayo sa competition. Yan na yung crack mga baril. Oo, haba. Bili na po kayo. Bili na po kayo. Sa DGC. Ito, bumili kayo. 63. Pang malakas. Ewan ko, susugop lang. Ito kay ate. Ang pangalan mo ate? Michelle po. Michelle. Si Barte. Si Bart. Ito na yung alloy swing arm. Dumating na. In-order ko. TRMP. Mas mahaba siya, extended. Ito yung stock. Ito magaan. Mabigat. Malaking ano rin to. Weight reduction. Tsaka atras yung ano. Atras yung wheelbase. Kaya hindi masyado magwi-wheelie. Kailangan na lang na bushing. Lahat ng pwedeng ilighten. Pati rider, no? Tabasin. Pag nakikita ko yung post ni JJ, laging kumakain. Lighten lang, tatanggalin lang yung magnet. Magnet.
sa'yo. Okay na yan. Wala yan, ano yan? Patorno pa? Hindi na. Pwede naman. Labas. O yan muna, ganyan muna. Loob labas. Ang pinadaan yung barko na. Eh, doon ka magtaka. Ako, tangin mo, natama sa slip yun, gago. Ha? Paano ba yan? Binila ka sa may slip? Bahala ka. Okay, Rex. Tangin mo, sinubukan ko na, ayaw ko na. Awalan tao. Ilan pa yung binawas? 1 mm. Kato nga, ginawa ko mga ito. Stone. Siyempre. Hindi naman palitan ito ng tornilyo. Siya na bahala doon. Basta may ikpit lang, no? May ikpit lang. Tulog ka na kaya? Stone, semi-dome. Ikpit lang ka. Gagawa naman ano, Puno. di ba? 15. 15? Laki pa, no? Oh, hindi, may spark plug pa eh. Ah, Yung layo ng spark plug. Wala. 15? Kita natin. Pero yun pa, yung isa. Ano, kayo lang ayusin. Pero yun ano. Tuli na kaya? Ano dito? Tatanggal. Ito, nilagyan ko pa naman ng gawad. Hindi, masikip yung isa niyan, yung taas. Oo nga, ito yung ano eh, nabeng ko. Lambot? Nasanay lang ako. Baka maano yung kamay mo, di ba? May pilay. Dito, sabla. Meron ako nung ano eh, compressor. Hindi, kinakapit ko, wala pa yung compressor mo. Isa. Compressor na panlubog? Dati 15-15 inaano ko dyan sa kami. Ano, 12-15 ka. Sige, sige. Pag lumuluwag, parang ano, grade. Wala, parang wala power. Anong kami to? Louis kang bao. Kabag. Wala, dikit talaga yan. Kabag to, di ba? Marami tayo dyan. Pili kayo. Kasya naman lahat yun eh. Ilan pa yung ano? Lahat ng kam, ano? Milling. Tinorno. Kulang pa rin. Hindi na lang. Ano? Hindi na lang. Tira lang. Makumalas. Cut ko na. Oh, Yes. wala ako ng welding. Konti pa, Jay. Dito lang. Bunga lang. I-flat mo na lang kaya.
Ito. Oo. Para-paraan. Sige, layo na natin. Oo. Okay ang compression tester mo kayo wala yun. Nabasag na. Dito hindi malabas yung hangin. Wala namang lang siya. Hindi hangin. Dito naman sa loob yan. Nakasil Kaya lang wala na eh. Hindi ko nakita ng ganyan. Okay, compression test. Hindi na mabasa. Oo nga. Kasi merong ano. Ano yun? 15. Malapit sa 15. Bumaba eh. Mga 14. Bumaba kasi kanina, Bumaba. di ba? Sa pang... Sa ilalim dapat titignan. Hindi. Tanggalin mo yung ano. Ayan, oo. Wala po eh. 15. 15. Magpas ng konti. Ha? 15 tas isang guhit. Okay na to, boss. Okay na yan. Kaya ng stock ano? Starter. Starter. Stock starter. Ice cream. Ayan na. Yung isa da sana eh. Eh dati nga 12 lang. Yung nakaraan. Yung isang sit na. 12 lang yun. Isa ka isa. Standard timing to ah. Di pa nakat-box. Panaan ba? Sabi kasi lang. Nakita pa ba? Ora na yap. Langi 600 ml. Press yung gear. Boss James. Hoy! Shout out. Shout out. Shout out. Wah. Alright. Wala sa timing, hindi na ano. Ay. Ito pa, ito pa. Ayan o. Ito yung shop ni Edward. Ito, sponsor daw. Mahabang kable. Thank you mga boss. Ito, nakabit na yung light and magneto. Pang binatog. Huwag yung pa ako puta nyo. Ay, Origi! Inabanis! Okay. Wala. Then, Wala. Palis yan, Pig. May vlog na. gano'n magpasaan? Vlog takeover. Kaandar na ba? Ay, pa ang vlog mo, Boss Lex. Ito lang. Kung maingay, ang ingay mo naman eh. Cellphone lang. Hawa ka. Asan yung 360 mo? Doon, pagka sa right.
ba? Made in Italy. Taypan na taypan. Tono-tono. Ay, buti mo muna yung langis. Ayos na bagay. Ayos boss. Ano? Okay na? Problema nung kanina yung grounding. Oh, dito. Tol, di ba? Wala kasi yung Ito. Okay daw. Sabi ni Master okay. Okay na. Tono na lang. Sana. Ayos na yan. Tono na lang yan. Pwede na? So ayun, mandar na. May nagalit, naingayan. Inisin ako. Inisin. Maaga pa. Okay na yan. Bukas uli. Ayusin na lang to. Saan yung T-post? Ito. K-Tech. Pagkaan. Old school T-post. Old school din yung ano eh. Rider. Okay, eto na yung drag bike. Nakatindig na, naka-andar na kahapon. So tono na lang. Ito, nagpalit kami ng mahabang cap brake, ng preno. Sponsor ni Edward G-Works. Testing na lang at tono at test. Ako yung rider. Ilan pa dapat ito pag pinili? Basta grade.
pa, jetting.